guys, gagawa tayo ulit ng breakfast. At ang gagawin ko is paghalo-haluin na natin lahat yung mga fruits dito. Okay, but ang una sa lahat, lalagyan ko na siya ng oatmeal. And then, tigwa 1 cup na milk. So, ito na yung ating tigwa 1 cup na oatmeal. So, maglalagay ako ng another 1 cup, tigwa 1 cup na non-fat milk. So, sa bawat isa guys, lalagyan natin ng tigwa 1 spoon na yogurt. Okay, ito yung gamit kong brand. So guys, nalagyan ko na siya ng yogurt. So, yung fruits naman, paghati-hatiin ko yung tatlong fruits natin. Alright guys, nakabuo na naman tayo ng good for 3 days na breakfast ko. So, iwan lang natin siya sa refrigerator. And ang laman nito is 3 fruits. Bananas, apple, and rambutan. Thank you so much guys!